Magandang hapon po mga kapatid sa pananampalataya. Sa misa pong ito, isama natin ang mga sumusunod na intensyones. Para sa pasasalamat ni na Sardas at Luz Medina and family, Bacchiano family, Lorna, David and Caballa family, O'Neill and Saria David and family, Ryan and Raisa David and family, Lina Toledano and family, Lisa Viray and family, Marilu Pasyon and family, Mila Bukad and family, Celia Udan and family, Banji Canlas and family, Marisa Roque, Josuel Pamintuan, Eleanor Ventura. Para sa special na kahilingan ni na Maria Alicia Salenga, Mary Manet Pineda, Mariel Miranda, Remy Dunca and family, Jerwin Uliege. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Remio Pangan, Mario Pasyon, Benita and Feliciano Reyes, Melissa Villanueva, Cesar Uliege, Angelica Gintu, Josephine Palafox, Emeline and Takaw Inohe, Walter and Irene Autencio, Freddy and Cheska Cauderno, John and Quaderno, at sa lahat ng mga kaibigan nating may sakit. Para sa ligtas na paglalakbay nila Lori Medina, Daryl Kyok. Para sa gabay at proteksyon ng mga banal na espiritu sa mga pamilya ni na Ani Rason, pamilya ni na Antonio at Josepina Guevara. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Manuel Tongyo, Teresita, and Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Garma, Richard Jules Medina, Rodolfo and Siriaco Toledano, Nelson and Rodrigo Benitez, General Amado de Mata, Mariano Campo, Merla Mangalos, Jose, Perla, and Trina Yazon, Benedicto Tapia, Anisha Thiodin, Rico Ilong, Emiliano Nieves Sablan, Melencio Bacchiano Sr., Bonifacio Lantajo, Marianena Lantajo, Ireneo Bagol, Benilda Bagol, Lourdes de la Cruz, Juan Paulo Bacchiano, Paz Lantahaw, at mga kaluluwa sa purgatorio na wala nang nakakaalala sa kanila. At ganun din para sa kaligtasan ng bawat isa laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Magsilod po tayo para sa Orasyo Imperata. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, mahabagin at maaway ng Ama, inaamin namin ang aming mga kasalanan at mapagkumbabang dumudulog sa iyo upang makatagpo ng pagpapatawad at buhay. Nagsusumamo kami sa iyo sa upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng inyong mapag-ilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas na mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan na ang mga nalinang nagamot ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakpan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Tinatas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapang walang hanggan ang mga pumanaw. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong
tungo sa ikabubuti ng lahat, pukawin sa aming pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at nag-aaring kasama mo at ang Espiritu Santo, Diyos, magpasawalang hanggan. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Birhen de los Remedios, magpapagaling sa may sakit. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Judas Tadeo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santo Cristo del Perdon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo nawa ay sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Pinagdiriwang natin ngayon sa ating misa ang ika-19 na linggo ng karaniwang panahon. Aminin natin ngayon ang ating mga kasalanan upang tayo ay marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako ay ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan nawa tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
Ama naming makapangyarihan, lakas loob ka naming tinatawagan, sa ngalan mo, Ama naming banal. Sa kalooban namin ay panahanin mong lubos ang iyong Espiritong sa amin kumukupkop upang sa lupaing ipinangako kami ay makapasok. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa Aklat ng Karunungan. Ang mangyayari sa gabing yaon ay pinagpauna mong sabihin sa aming mga ninuno upang magalak sila sa kaganapan ng iyong mga pangako sa kanila. Alam ng iyong bayan na ililigtas mo ang mga matuwid at parurusahan ang kanilang mga kaaway. Ang paraang ginamit mo sa pagpaparusa sa aming mga kaaway ay siya mo ring ginamit na pantawag sa amin upang kami bahaginan mo ng iyong kaluwalhatian. Ang mga tapat na anak ng mabuting bayang, ito'y lihim na naghahandog. Nagkaisa silang sumunod sa mga utos ng Diyos at magsama sa hirap at ginhawa. Noon pa'y inaawit na nila ang matatandang awit na ito ng papuri. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang tugumpo natin. Mapalad ang binukod na bansang hinirang ng Diyos. Mapalad ang binukod na bansang hinirang ng Diyos. Lahat ng matuwid dapat na magsaya dahil sa ginawa ng Diyos sa kanila. Kayong masunuri, magpuri sa Kanya. Mapalad ang bansang ang poon ng Diyos. Mapalad ang bayang Kanyang ibinukod. Mapalad ang binuklod ng bansang hinirang ng Diyos. Ang may takot sa Diyos at nagtitiwala sa Kanyang pag-ibig ay kinakalinga.
Hindi babayaang sila ay mamatay, kahit magtaggutom sila'y binubuhay. Mapalad ang binukod ng bansang hinirang ng Diyos. Ang ating pag-asa'y nasa Panginoon. Siya ang sanggalang natin at katulong. Ipagkaloob mo na aming makamit, O Poon, ang iyong wagas na pag-ibig. Yamang ang pag-asa'y sa iyo nasasalig. Mapalad ang binukod ng bansang hinirang ng Diyos. Pagbasa mula sa mga sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, tayo'y may pananalig kung nagtitiwala tayong mangyayari ang mga inaasahan natin at naniniwala sa mga bagay na di natin nakikita. At kinalugdan ng Diyos ang mga tao noong una dahil sa kanilang pananalig sa Kanya. Dahil sa pananalig sa Diyos, tumalima si Abraham nang siya'y papuntahin ng Diyos sa lupang ipinangako sa kanya. At humayo siya, bagamat hindi niya alam kung saan paroroon. Dahil din sa kanyang pananalig, siya'y nanirahan bilang dayuhan sa lupang ipinangako sa kanya ng Diyos. Tumira siya sa mga tolda, kasama sina Isaac at Jacob, na kapwa tumanggap ng gayunting pangako mula sa Diyos, habang hinihintay niyang maitatag ang lungsod na ang nagplano at nagtayo ay ang Diyos. Dahil din sa pananalig sa Diyos, si Sarah, bagamat matanda na, ay niloob ng Diyos na magkaanak, sapagkat nanalig siya na tapat ang nangako. Kaya't sa taong maituturing na halos patay na, ay nagmula ang isang lahi na naging kasindami ng bituin sa langit at ng buhangin sa dalampasigan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para palakpakan ng mabuting balita. Tayo pong lahat, tayo ay laging magtanggol sapagkat di natin talos ang pagbabalik ni Jesus. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag kayong matakot, munting kawan, sapagkat ikinalulugod ng iyong Ama na ibigay sa inyo ang kaharian. Ipagbili ninyo ang inyong ari-arian at mamigay kayo sa mga dukha. Gumawa kayo ng mga
lukbutang hindi naluluma at mag-impok ng kayamanan sa langit na hindi nakukulangan sapagkat dooy walang makakalapit na magnanakaw at walang makapaninirang tanga. Sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan ay naroon din ang inyong puso. Maging handa kayo at sindihan ang mga ilawan. Tumulad kayo sa mga taong naghihintay sa pag-uwi ng kanilang Panginoon mula sa kasalan para pagdating niya ay mabuksan agad ang pinto. Mapalad ang mga alipin na abot ang nagbabantay pagdating ng kanilang Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, maghahanda siya, padudulugin sila sa hapag at maglilingkod sa kanila. Mapapalad sila kung maratnan niya silang handa. Dumating man siya ng hating gabi o madaling araw siya dumating. Tandaan ninyo ito, kung alam lamang ng puno ng sambayanan kung anong oras darating ang magnanakaw, hindi niya pababayaan pasukin ang kanyang bahay. Kayo may dapat humanda sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. Itinanong ni Pedro, Panginoon, sinasabi po ba ninyo ang talinghagang ito para sa amin o para sa lahat? Tumugon ang Panginoon, sino nga ba ang tapat at matalinong alipin? Hindi ba siya ang pamamahalain ng kanyang Panginoon sa sambayanan nito upang magbigay sa ibang mga alipin ng kanilang pagkain sa karampatang panahon? Mapalad ang aliping iyon kapag dinatnan siyang gumagawa ng gayon pagbabalik ng kanyang Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, pamamahalain siya ng kanyang Panginoon sa lahat ng kanyang ari-arian. Ngunit kung sabihin sa sarili ng aliping iyon, matatagalan pa bago magbalik ang aking Panginoon, at simulan niyang bugbugin ang ibang aliping lalaki at babae at kumain, uminom at maglasing. Darating ang Panginoon ng aliping iyon sa araw na hindi niya inaasahan at sa oras na hindi niya alam. Buong higpit na parurusahan siya ng Panginoon at isasama sa mga hindi tapat. At ang aliping nakakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, ngunit hindi naghahanda ni sumusunod sa kalooban nito, ay tatanggap ng mabigat na parusa. Ngunit ang aliping hindi nakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon at gumawa ng mga bagay na nararapat niyang pagdusahan, ay tatanggap ng magaan na parusa. Ang binigyan ng maraming bagay ay hahanapan ng maraming bagay, at ang pinagkatiwalaan ng maraming bagay ay pananagutin sa lalong maraming bagay. Ang ating mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Do not be afraid, ang sabi ng Panginoon sa kanyang mga alagad sa unang pangungusap ng ating binasang Ebanghelyo. Huwag kayong matakot, sabi niya. Bakit? Natatakot ba tayo? Oo naman, kailan lang natakot tayo? Last July 27, Wednesday, 8:43 a.m., naglabasan ng mga bahay, nagbabaan sa mga buildings ang mga tao. On that day, nag-bless ako ng isang newborn infant na namatay sa may phase 3. Nung umalis ako dito sa parokya, going to phase 3, ang pakiramdam ko okay naman. Pero bakit pag uwi ko sa kumbento, pagkagarahe ko, bakit parang
nahihilo ako. Yeah. Sabi ko keng sarili ko, kasales, ko pananding meko ko. Ngayon, bigla-bigla. Makanini ko pakiramdam para akong natutumba kahit na nakaupo ako sa loob ng aking kotse. Pagbaba ko sa kotse ko, lumilindol pala. Kahit na mahina ang lindol dahil matagal, nakakatakot. Ganyan daw tayo. Matapang tayo kapag walang nararamdaman na lindol. Pero kapag yumuyog-yug na, yumayanig na, di na tayo matapang. Matapang tayo kapag wala tayong pangit na nararamdaman sa ating katawan. Pero kapag mataas na ang ating presyon, mataas na ang ating sugar, nahihilo na tayo, nananahimik na sa sulok, hindi na nagsasalita, nawawala na ang daldal. Malakas ang ating loob kapag meron tayong trabaho, meron tayong sweldo na nakakapaghanap buhay. Pero kapag hindi na tayo nakakapaghanap buhay, wala nang trabaho, hindi na tayo malakas ang loob. Malakas ang loob natin kapag wala tayong sakit. Pero kapag may sakit na tayo, nag-iisa ka na, nakahiga sa kama, hindi na tayo matapang. Malakas ang ating loob kapag may laman ang ating bulsa. Pero kapag walang laman ang ating bulsa, hindi na tayo matapang. Sabi ng Ebanghelyo ngayon, huwag kayong matakot. Do not be afraid. Magtangka kayo ng bulsa. Hindi bulsa ang ginamit ng binasa nating Ebanghelyo. Na ang laman hindi nababawas, hindi nananakaw, hindi nasisira. Yan ang habilin ng Panginoong Jesucristo sa kanyang mga alagad. Dahil madalas daw, ang tapang mo, ang lakas mo, batay sa anong nakalagay sa iyong bulsa. Anong nilalagay mo sa iyong bulsa? Ing tapang mo, agpang mo, keng lululan mo. Kaya kung ganon, di ang ilagay natin sa bulsa natin ang Panginoong Diyos. Di inglulan mo king bulsa mo, inga pong Ginoo. Gusto ba ng Panginoong Diyos na ilagay natin siya sa ating bulsa? Ilulan taya, inga pong Ginoo. Well, kung ang binasa nating Ebanghelyo, ang pagbabasihan, sabi niya, kinatutuwa ng Panginoong Ama na ibigay sa atin ang kaharian niya. The Father Himself is pleased to give you the kingdom, is pleased to give you ang kanyang sarili, ang kanyang buhay. Siya na mismo. Siya na nga mismo ang nagpapalagay, papalulan. So, there is no question kung gusto pa niya na ilagay natin siya sa ating bulsa, ilulan taya. Kung ang dahilan upang huwag matakot ay ang pagtangka ng bulsa na hindi nawawalan ng laman, hindi nasisira, di ang ilagay mo sa bulsa ang Panginoong Diyos. Gusto ba niya na ilagay natin siya sa ating bulsa? Sabi ng Ebanghelyo ngayon, He comes and He knocks. You just have to open immediately. Agad-agad mo lang siyang pagbuksan, papasukin. Gusto niyang dumating, kumakatok nga siya, dumarating nga siya. Kapag parang wala na, kapag parang wala siya, ang Panginoon, tulad kapag nakakaranas tayo ng lindol o bagyo, o nakakaranas tayo ng kawalan, ng kalusugan, kawalan, ng hanap buhay. Sabi ng Ebanghelyo, there is nothing to fear. Hindi naman daw totoong wala na. Dahil meron pa. May kaya ka pang gawin. Wala kang ang pera,
wala kang ngang kalusugan, pero may kaya ka pa ring gawin. Kaya huwag matakot, sabi ng Panginoon. Magtiwala ka sa kaya mong gawin. Kapag parang wala na siya, kapag parang wala siya, ang Panginoong Jesucristo, tulad kapag may lindol o wala ng pera at wala ng kalusugan, do not be afraid, sabi niya. Hindi naman daw totoong wala ang Panginoon. Hindi naman daw totoong wala siya. Sabi ng Ebanghelyo, He just comes at a time you do not expect, at an hour you do not know. Hindi naman talaga wala siya. Nandyan siya. Hindi mo lang alam kung kailan dumarating. Kung minsan, at an unexpected person, He comes. Magtangka ng bulsa na ang laman ay hindi nababawas, hindi nananakaw, hindi nasisira, gaya ng tiwala sa sarili at tiwala sa Diyos. And we will no longer be afraid. Tayo po tayo. Sumasampalataya ako Sa Diyos, samang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Pinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumaw. Nang may ikatlong araw, nabuhay na mag-uli. Umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Pukawin mo ang aming mga puso, Ama, nang kami maging laging handa sa aming pagiging masigasig para sa mas ikararangal mo at ng kapayapaan ng sannilikha. Buong puso kaming dumadalangin, Ama, gawin mo kaming mga handang lingkod ng iyong kaharian. Ama, gawin mo kaming mga handang lingkod ng iyong kaharian. Para sa simbahan, gawaran mo si Papa Francisco, ang mga obispo, pari, diakono at kaming mga laiko na pusong laging handang makinig sa mga pamayanang aming pinaglilingkuran at mga taong aming makakadaupang palad. Manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming mga handang lingkod ng iyong kaharian. Para sa lahat ng mga lingkod bayan, gawaran mo sila ng pusong laging pinipili sa lahat ng pagkakataon, ang kapakanan, pangkalahatan, maghari nawa ang katotohanan sa kanilang puso at isipan. Manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming mga handang lingkod ng iyong kaharian. Para sa mga nakakaranas ng matinding paghihirap, gawaran mo sila ng pusong bukas at sensitibo sa paggalaw ng iyong espiritu. Pukawin mo ang puso ng mga taong nakakasalamuha nila tungo sa pagbibigay ng tulong na lubos nilang kailangan. Manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming mga handang lingkod ng iyong kaharian. Isama din natin sa ating panalangin ang pasasalamat ni na Sarda San Luz Medina and family, Bactiano family, Joshua Pamintuan, Eleanor Ventura, Marisa Roque,
Lorna David and Cabalya family, O'Neill and Ciara David, Ryan and Risa David, Lina Toledano, Lizzie Viray, Marilu Pasyon, Mila Bukad, Celia Udan, at si Vanji Canlas, kasama ng kanilang mga pamilya. Isama din natin sa ating panalangin ang panalangin para sa special intention ni na Maria Alicia Salenga, Mary Manette Pineda, Mariel Miranda, Remy Dunca and family, at si Jerwin Uliege. Isama din natin ang panalangin for safe travel ni na Lori Medina at Daryl Kiyo. Ang panalangin para sa speedy recovery, good health and healing ni na Remio Pangan, Mario Pasyon, Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Cesar Uliege, Angelica Gintu, Josephine Palafox, Emeline and Takaw Inove, Walter and Irene Autencio, Freddy and Cheska Cuaderno, and John Cuaderno, para sa gabay at protection ng banal na espiritu sa pamilya ni na Ani Rason at pamilya ni na Antonio and Josefina Gibara. At para sa mga mahal naming namayapa, yakapin mo sila pabalik sa walang hanggang pagtatalamitam ng iyong puso, lalong-lalo na sina Manuel Teresita at Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Garma, Richard Jules Medina, Rodolfo and Siriaco Toledano, Nelson and Rodrigo Benitez, Amado de Mata, Marian Ocampo, Merla Mangaluz, Jose Perla and Trina Yason, Benedicto Tapia, Anicia Teodin, Rico Kalilum, Emiliano and Nieves Sablan, Melencio Senior and Juan Paulo Bacchiano, Bonifacio Maria Nena and Paz Lantajo, Ireneo and Benilda Bagol, and Lourdes de la Cruz, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Ipanalangin din natin ang ating mga sari-sariling para sa kaligtasan laban sa COVID, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Ipanalangin din natin for speedy recovery and good health ang mga kapatid natin na may COVID sa kasalukuyan, at kapayapaan para sa mga kaluluwa ng mga yumao nating kapatid dahil sa pandemic. Ipanalangin natin sa Panginoon. Ama, gawin mo kaming mga handang lingkod ng iyong kaharian. Ngayon, itaas natin sa Diyos ang ating mga personal na kahilingan. Ama naming mapagmahal, isinugo mo ang iyong bugtong na anak upang kami ay lubusang makasalo sa iyong layong makipanig at magligtas. Tulutan mong maging mas sensitibo sa iyong espiritu ang aming mga puso nang kami maging laging handa sa pagtugon sa misyon ng pagtatag ng iyong paghahari sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Oh
upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Manalangin tayo. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang mga alay ng iyong sambayanan, ang ipinagmagandang loob mong ibigay sa amin upang maiyayin ay siya nawang gumanap ng inyong ginagawa upang kami tubusin. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas ninyo ang inyong mga puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Nasa iyo ang aming buhay, pagkilos at pag-iral sa pamumuhay namin araw-araw. Tinatamasa namin ang iyong pagmamahal sa pag-ibig mong ipinunla sa sangkatauhan. Ang Espiritu Santo'y unang aning bigay ng anak mong naglagak sa amin ng katiyakang nakalaang mabuhay kami sa piling mo kailanman. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami ay nagbubunyi sa iyong kadakilahan. Ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, inawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyo lahat ito at kainin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, inawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis at sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin.
Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ay iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahan na laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Florentino na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin na nahimlay nang may pag-asang sila ay muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin mo sa inyong kaliwanagan, lalong-lalo na ang mga kaluluwa na pinagdarasal namin sa misang ito. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaisa ng mga apostol, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos, Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Nakagagaling na utos at turo ni Jesucristo na ating Panginoon at Diyos, ipahayag natin ngayon ng lakas loob.
igadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabika ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Announcement. In preparation for the solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary on August 15, our parish shall have a Triduum in her honor from August 12 to 14, Friday to Sunday of this coming week before the 6:30 evening masses. Our schedule is as follows: 5:30 p.m. Holy Rosary, 6 p.m. Triduum for the Assumption of the Blessed Virgin Mary, 6:30 p.m. Holy Mass. Our celebration of this solemnity on August 15, which is Monday, culminates with the celebration of the Holy Eucharist at 6:30 in the evening, preceded by the Holy Rosary at 5:30 in the afternoon. May we invite everyone to join us in the Triduum from August 12 to 14 in celebration of the Eucharist commemorating the solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary on August 15. Thank you. Ito po yung report for the parish funds for the month of July. Yung pumasok na pera, 381,170. Yung naging gastos, 187,331.98. Ang natira, 193,838.02. Tapos po, merong expenses only for the parish amounting to 9,000. Kaya ang net of expenses is 184,838.02. Yung pera last June, 140,463.95. So ang kabuuan na pera for the month of July ay umabot na ng 325,301.97. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pakikinabang namin sa piging na banal ay magdulot nawa sa amin ng kaligtasan at magtanghal sa amin sa luningning ng iyong katapatan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Magsiyo ko para sa paggawad ng pagbabasbas. Ama naming mapagpala ang mga nakikiusap na makapamalaging tapat sa iyo ay manatili nawang nananalig sa iyong pag-ibig at nagpapalaganap nito sa kapwa-tao sa daigdig sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. At ang pagpapala ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at ng Espiritu Santo ay manaw-nawa at mamalagi sa inyo magpasawalang hanggan. Amen. Ang ating misa ay tapos na. Humayo kayong mapayapa. Salamat sa Diyos. Panahon